Magandang araw mga kabubot! Bubot, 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 bubot. Yan mga kabubot, ito ang first vlog namin. Yeah! So yan, sobrang excited, di man na Sobrang nalaman sa sasabihin. kinakabahan na kami mga kabubot. Galgal mong laman din, gano'n. Gano'n mga kabubot. Ang vlog nito ay tungkol sa physical activities na nakakatulong sa ating katawan. Oo. Yung ganito, ha? Yung physical na pangangatawan. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa aming channel, welcome sa Pamilyang Bubot! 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 Yung ganito, yun yung ibig sabihin ng bubot. Ipaliwanag mo nga dyan. So ngayon, ang mga aktibidades na ating gagawin na makakatulong sa ating physical na pangangatawan, unang-una, ang alam kong tawag dito ay ang upo at ang mayaman, na mas kilala sa tawag na sit and reach. pwede rin yung itutusta mo ang inyong pader o kilala sa alternate wall toss. Matutustang ang inyong mga pader at iba pa mga kaigan. Kaya dyan lamang kayo at manood at matuto at maging physically fit dahil magbabalik kami para i-illustrate sa inyo ang mga physical activity. Ayun nga mga kabubot, ito nga po kami. Ako nga po pala, si Kabubot Romel. Ako si Kabubot Benny. Ako si Kabubot Darren. At yan ang pamilyang Bubot! Mga kabubot, nandito na kami ngayon upang ibigay sa inyo ang aming pangako sapagkat Ang pangako ay di napapako. napapako. Pero ayan. bago ang lahat, pinapakilala po namin si Kabubot. Kami! Camille Menjola po, hindi Camille Trinidad Camille dahil Matwa. lima lang ang kanyang daliri, walang labis, walang kulang. At ngayon, ibibigay namin ang first activity. Which is 35-meter run. Yes! Gamit At ang Medida! explain mo nga, Maring Camille. 35 meter ay kinonvert namin sa inches, equivalent to 1,378. inches. Yes! At hindi lang medida ang kailangan natin ng mahabang daan dahil di tayo pwedeng tumakbo sa hangin mga kabubot. Papagurin nila ako mga kabubot. At siya po ang tatakbo. Ngayon, umpisahan na natin in 3, 2, 1. And mga kabubot, kung mapapansin nyo, nag-multiply kami. Dumagdag kami. Ito At nga po eto pala na. si Kabubot. Kabubot, Mariela, At Kabubot. Elishalyn. Kamusta mga kabubot? Yan. Ayan, at uumpisahan na namin ang aming activity na 30-meter test. At gagamit kami ng stopwatch para makita ang oras ng kanyang pagtakbo. Ayan, uumpisahan na natin. Ang aming videographer ay si beautiful and gorgeous Ella. Start Ayan. na within 3, 2. Sisimula na ang aming first activity. Tatakbo na si Romel. Handa ka na ba, Kabubot Bubot Romel? Ayan! So, in 3, 2, Four seconds, 0.18. yes! Ang bilis, parang si The Flash. Ayan, mga kabubot, nandito kami muli upang ituloy ang aming second activity. At ang aming second activity ay Reaction time ruler. ayan, tawang-tawa po si Maring Mikay. At bago ang lahat, ipapakilala po muna natin sila. Ngayon, sino ka? Kabubot? Sheila. Kabubot Sheila. Gandang-ganda pang magsabi ng kanyang pangalan. At ikaw, sino ka naman? Like, Tawang-tawa din. Kabubot Laika. At ikaw, ate? Kabubot Mika. At ang ating kakailanganin sa activity na to ay isang ruler. At dalawang magde-demonstrate na sina gandang-gandang Kabubot Sheila at si Kabubot na si
Laika. And 3, 2, 1. Now we're here para i-explain ni Kabubot Mikay ang purpose ng activity na to. Ang purpose ng reaction time ruler test ay masukdan ang reaction time, hand-eye quickness, and attentiveness. Ayan, nga di ba? Napaka-purposeful. Ano daw? Napaka-maraming purpose na activity na yan. So tara na, mag-umpisa na tayo. Hawak ng ruler ay dapat nasa eye level ng dulo ng sasalo. Ngayon, titignan natin ang kanyang reaction time. Tignan nga natin. Wow! Nasalo. At ang kanyang inches ay bitawan mo, Sheila. 180 or 7 inches. Yan, mga kabubot. Magbibigay lang ako ng palatuntunan. Lagi nating tatandaan, mga kabubot, sa reaction time, ang ating panukat ay palaging nakakonvert sa centimeter. Kanina, si Kabubot Sheila ay nakakuha ng 7 inches na equivalent sa 177 centimeters. Kaya yan, mga kabubot, tandaan, sa pagkuha ng sukat sa ruler na ito, kailangan ay sa tama, sa centimeter. Yan, dadako na tayo sa next activity. Yan! Kabubot. We are here now. Hindi ko na alam. Nandito nga pala kami para sa aming third activity na pinamagatang vertical jump test. Ito nga po pala si Kabubot Russell. Yan, at siya ang magde-demo ng ating third activity. At ang mga kailangan gamitin dito ay chalk. At Lida. So, let's go. In 3, 2, 1. 29 centimeters. Hello mga kabubot! Hello mga kabubot! Narito tayo ngayon ulit para ipakita ang pang-apat na physical activity test na tinatawag na SEMO Agility Test. At ang magdedemo nito ay si Kabubot Ramen! Ay, may mga hakbang o steps na gagawin dito sa physical activity test na to. Halimbawa, ang A to B ay gagawin na lateral, ang B to D ay back pedal, ang D to A ay sprint, ang E to C ay back pedal ulit, ang C to B ay sprint, at ang B to A ay lateral. Halina't mag-enjoy sa gagawin naming SEMO Agility Test. Ikot niyang oras ay 11:40. Hey mga kabubot! Nandito po kami ngayon upang ibigay ang aming ikalimang aktibidad na tinatawag na 3-minute step test. Sa Yeah. 3-minute step test na to, ay gagamit tayo ng metronome. Magkaiba ang BPM ng lalaki sa babae. Ang lalaki ay 96 BPM, while girls naman is 88 BPM naman. Tapos, pagkatapos ng 3-minute step test na ginawa nyo, ay mag-rest muna kayo ng 5 seconds. And then, after nun, ay mag-count kayo. Kakount nyo yung pulse rate nyo within 15 seconds. And then, yung nakuha nyo is mumultiply nyo siya ng by 4. Yeah, 4. So, let's do it, guys! Come on! $15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. I got 32 heartbeats. And I got 24 heartbeats. Then multiply it by 4. Multiply it by 4. 32 times 4 it is equals to 128. 24 divided 4 times. Nice. Oh, egg. 24 times 4 is equals to 96 heartbeats. So, di man ako magaling sa math, pero yun ang aming result. So yan mga kabubot, nandito na naman kami. Nandito si Kabubot at Kabubot Laika! at ako naman si Kabubot Ellie. Ngayon ipapakita namin ang ika-6 na physical test, ang standing balance test. Dito, kailangan na nakataas ang isang paa upang malaman kung gaano ka nga ba kagaling mag-balance. At syempre, gagamit tayo ng timer para malaman kung gaano katagal mag-balance. So, let's go! Ang nakayanan nilang oras ay 1 minute and 19 seconds. So, ayan mga kabubot, dadako naman tayo sa ikapitong activity. Ito ay Alternate wall toss. So, paano nga ba ginagawa ang activity na ito? Russell? So, una, kailangan nating tumayo 2 meters away sa wall. Then, siguraduhin na nakatayo na isa lang ang paa tulad lang ng standing balance test. So, yan. Pagkatapos, syempre, kailangan may timer yan. Isiset natin ang time ng 30 seconds. Tapos, then, kailangan mong ibato ang bola gamit ang kanan o kaya ang kaliwang kamay mo. Then, kailangan mong saluhin ito gamit sa kabilang kamay. So, yan. Start na tayo! We're here! Again! At kasama natin si Si Bobot! Sheila! Sheila, na alam nyo naman, naka-red flag. But, kidding aside, Next activity natin ay tinatawag na sit and reach. So, sit and reach na to, ipapaliwanag ni Kabubot dyan. ayan, sa sit and reach, kailangan kapag nakaupo tayo is naka-stretch yung ating legs, no? And dapat nakalock. And let's remember na dapat walang sapatos kasi nagiging barrier. Social barrier. At sa activity na to, gagamit tayo ng Medida! ayan, ito ang ating gagamitin panukat para makuha ang measure na oo, yun. Ano ba yung ano ba yung importance ng sit and reach na to? The test is common, measure the flexibility, importance ng sa lower back limb tsaka hamstring muscles. So, gagawin na natin. Let's do it in 3. at ang ating pangsyam na activity ay Partial curl-ups. So, paano nga ba ito? So, partial curl-ups, kailangan natin maghanap ng magandang position which is dapat flat surface, then siguraduhin na malinis. Then, next is, kailangan humiga ang participant sa surface na yon. Then, kailangan niyang i-bend ang mga knees niya within 90 degrees. Then, kailangan niyang mag-lift up ng upper body niya. Pero, tandaan dapat, hindi nag-lift up yung mga paa para masigurado na magawa ng proper activity na yun. So, let's do it! And now we're here to give you our next activity. And this is Kabubot Clarence. and I am Kabobot Benny.
And we will give you the activity. Dynamic balance test. Yes, paki-explain naman yan, kabubutlan. Dynamic balance test ay merong 11 blocks na may corresponding distance na 30 inches length and 15 inches width. And the objective of these activities, makakakuha ka lamang ng 5 points. 5 points. Kapag naapakan mo ang box gamit ang iyong isang paa na naka-tiptoe at naka-lift naman ang isang paa. At may deduction na 1 point kapag sumayad ang paa or na-out of balance ka. So, mga kabubot, ano pang ginagawa nyo? Let's try it! Go!